mga troepa. May share lang ako sa inyo ngayon tonight. Meron tayong pinarating na item and it's very quality kasi kaya excited ako eh. I-unbox siya. So, share ko lang din sa inyo kasi first time eh. So, eto guys, made from Italy. Yeah, it's a Momo steering wheel Prototipo Black Edition. Yan. So, yan. Handcrafted yan, handmade. Handmade na leather. So, let's check it out. Yan. So, box pa lang, ulam na. Alright. Yung aroma ng leather, yun ang unang bubungad sa inyo eh. So, let's see what we have here. Lapag lang natin Okay, it's out. We have original Momo stickers. Yan. We have the instruction guide kung paano siya ikakabit na i-mount sa sasakyan. And this will be installed by the way sa MUX, Isuzu MUX. Yan. We also have yung horn button. Ito siya, horn button. Okay. Masyado makita, Plastic pa kasi. Hindi mo muna bubuksan, ha. Diretso tayo dun sa steering wheel. Diretso tayo dito. Yan. Wow! Unang manonotice mo, sobrang gaan. Sobrang gaan ito. And yung feel ng leather, iba. This is Italian leather talaga. Ayan. So, ayan. Prototipo Momo Black Edition. So, ito siya. Pag nakaside, hindi siya deep, masyado. Kasi once na nilagyan mo ng adapter ito, masyado ng close sa'yo. So, tama lang. Yung diameter niya, tama lang din. So, saktong-sakto. Ang gaan. And this material is gawa sa aircraft grade aluminum, Kaya sobrang gaan niya. Parang plastic lang yung hawak ko. Sobrang gaan. Yan siya. Awesome. Stay tuned lang kayo, guys, kasi dun sa end ng video na to papakita ko every detail kasi kukuhanan ko to ng macro and papakita ko sa inyo yung gawa ng leather. So yan, and isa sa mga, by the way, pag mag-check kayo ng Momo na authentic, it comes with an FFC or NFC tag, Usually sa likod yan. This part. Nandito yung NFC chip. So, para ma-authenticate mo talaga na kung original talaga siya, hindi siya copy, So, paano ba natin ma-check yan? Just with your mobile phone. So, ang kailangan nyo lang, basta may NFC capability na mag-read yung phone niyo, i-on nyo lang yon na parang ganito, So, makikita niyo yan dyan. And, i-activate nyo lang yan. Make sure na naka-on. Okay? And once naka-on na, tap nyo lang dito yung phone ninyo. So, gagawin ko yun later and papakita ko din sa inyo kung paano, So, once na tinap nyo yan dyan, i-verify yan sa Momo website. So, parang ganito yan. So, pag tinap mo dyan, i-authenticate niya sa Momo website and check niya talaga kung authentic itong nabili mo. So, ito yung screenshot ng video na paano ko siya na-scan. So, check this out. So, yan. Load yung website ng Momo to authenticate, Ang ganda. And may mga certification siya na pwede mong i-download to validate its authenticity.
Ayan. So, yan, meron din sila sa Facebook. So, yan guys. So, pakita ko sa inyo yung video na macro shots ko dito. Very close up. Para ma-enjoy or makita nyo talaga yung itsura niya. Yan. Nasa huli ito siya. Ganda. Sarap hawakan. Ano, feel na feel ko na. I feel like $1,000,000. Okay guys, thank you no, na sinamahan niyo ako mag-unbox nito. And makikita nyo sa Facebook to, sa nakakabit sa MUX. Kakalat din yan. So, see you again guys, and please subscribe to my channel and hit the like button. Adios, good evening.